Mayor, nagkakagulo na ho sa Legend Food Corp. Pinaalis na may-ari sa mga pulis sa mga nag-arally. Mayor, may mga nasaktan ho. Kailangan niyo ho mag-intervene. Hello, tita. Axel! Oh my God, nasa back ko lang pala yung shades ko. And I went back na sa court. Good morning po, ma'am. Ma'am, si Rika. Katrabaho namin siya ni Axel. Itatama ko to, Ella. Aayusin ko to. Axel, remind mo siya lagi sa gamot niya. Lagi mong palitan yung bandage niya. Yung gamot niya, i-remind mo parati. Okay. Okay ka lang? Bakit parang bad trip ka? Ano ba talaga, Lambika? Ate! Nico! Tay! Ano? May dala siyang patalim? Anak, dapat sinasabi mo sa amin yung ganyan. Muntik ka na masaktan. Mula nung may nangyari sa'yo, hindi mo kami masisisi kung kami ay mag-aalala. Ay, gusto ko na po ituloy yung kaso. Bakit hunay? Hinanap ko si Ella, so wala siya umalis eh. May sakit ho yun. Di na ho natin kailangan. Ikay, biktima din ni Jinx si Ella. Pareho kayo. Pinagsamantalahan din siya ni Jinx. Good morning, Mayor! Magandang umaga, Mrs. Mendez. Welcome! Si Councilor. Ma'am Mendez! Welcome! So good to see you. We didn't expect you! I wouldn't miss this for the world. Thank you so much. Excuse me muna, Councilor. Kakausapin ko lang muna yung mga staff. Of course, of Okay? course. Mayor. Anong ginagawa mo dito? You were told not to come. Tito, I worked on this project. Tapos ikaw makikredit? And did you really think nasusunod lang ako dahil you said so? You've made my life difficult, Tito Troy. Yun din ang gagawin ko sa buhay mo. Mayor, Councilor, proceed na po tayo sa South Wing. Malapit na po tayo magsimula. Mayor, kahanga-hanga po talaga yung pag-handle niyo sa mga problema sa Legend Corporation. It's about time na may tumayo para sa mga ordinaryong manggagawa. Well, thank you. Actually, pagkatapos ng issue with Legend Corporation, nais kong silipin pang iba pang mga kumpanya to check their labor practices. Ano? Sabi niyo okay na! Bakit ganon? Pinuloy pa rin yung Legend yung kaso sa amin! Tingnan niyo kami! Nawalan kami ng trabaho, tapos makukulong pa kami! Pinaasan niyo lang kami, Mayor! Wala kang kwenta, Mayor! Wala kang kausap mo! Puro ka pangako! Puro ka pangako! Wala kang mga kailangan sa amin! May pamilya rin kami binubuhay! Paliwanag mo! Ano, Mayor? Ako, hindi mo tinutupad! Sige! Para marinig nilang lahat! Hindi mo tinutupad yung mga pangako mo sa amin! Melba, ihanda mo ang merienda. Alam nyo, magkakaayos sina Papa at Troy. I will make sure of it. Talaga ba, Sism? Sa pagkakasabi ng asawa mo, parang wala nang bawian. At saka yung speech niya, parang wala nang bukas. I told you, I will fix it. Oo nga, but... Fine. Sorry naman sa pagiging super nagatron ako. Let's just talk of something fun, like Josie Pacada's party. Ano susuotin niyo? Josie's having a party? Oh, Cynthia. Sobra ka na. Why, Odds? Hindi ka ba naka-receive ng invite? No. Well, kasi close friend and ally ni Alberto Ramones si Gov Pacada. Baka kaya hindi ka na-invite. And for sure, pati si Mayor. Naku, Sism. Baka ito na yung start ng revenge ni Papa Alberto mo sa inyong mag-asawa. Oh my! Baka ma-outcast ka sa circle ng very rich and powerful bilang lahat ng mga tao dun may utang na loob sa kanya. Mukhang tama si Farah, Odds. Nagsisimula na nga si Alberto Ramones. Ayan! Ayan! Sabi niyo okay na! Bakit ganon?
Bakit tinuloy pa rin yung legend yung kaso sa amin? Nawalan kami ng trabaho, tapos makukulong pa kami! Pinaasa niyo na kami, Mayor! Umahamin niyo na kami, Mayor! Mr. Mercado, akala ko may usapan tayo. Uulitin ko ang sarili ko. Kung gusto mong ituloy ang kumpanya mo dito sa Sidero, ayusin mo muna ang pamamalakad mo ng kumpanya at i-withdraw mo na yung kaso mo laban sa union protesters. Hindi yan ang usapan namin ng papa mo. I am the mayor. Hindi si Papa. Alam ko, Mayor. Kaya nga, para sa ito, Mayor. Mr. Mercado, do you actually think that you can bribe your way out of this? Bakit hindi, Mayor? Ano lang bang kasalanan ko? Ang below minimum wage na pasahod, ang kulang-kulang na benefits ng iilang tauhan ko. Ano lang ba yun, Mayor? Kumpara sa libo-libong tao at buhay ng tao ang nasisira dahil sa droga. Si Mark Lee, pinalusot mo. Bakit ako hindi? Mark Lee, notorious drug lord. Makalaya. Magkano nga ba? So, Mayor, the only question is, papalakihin pa ba natin tong gulong to? O, yan na lang. Rika, are you okay? Okay lang ako. You sure? If you need anything, just let us know. Thank you po. Okay lang po ako. Anyway, don't worry talaga ako. Darating na siya. Darating siya today. Kaibigan si Ella ni na Jigs. Girlfriend siya ni Archie Soliman. Pinilit nga lang ako ng boyfriend ko para mag-treatment. Lumayo siya sa kanila, dumistansya siya. Ready na ako mag-give up nun. Nagtago ako sa lahat. So afraid to face this. At ang palagay ko, kaya ikinalat ni Archie Soliman ang video niyo ni Jigs ay para iganti si Ella. Dragonfly tat? Symbol yan for hope and change, diba? Right. Kaya ako nga rin siya pinatato noon. Pero parang mas madaling ipatato. Mas mahirap i-achieve sa totoong buhay. Mali ka ata ng tingin sa akin. Hindi kasi ako palaban eh. Ikaw rin pala. Rose! Rose! Can you cover up, please? Bakit po? Mrs. Garcia, pahiram naman ako ng ano mo, ng shawl mo, ha? Kunin ko na. God, Rose! Cover up. Just cover up. May, masyadong OA ha. Pagpasensyahan niyo na yan si May. Darating kasi ang mentor niya. Mentor? Mentor? Sino hong mentor? Si Madam Sisi. A.K.A. Consuelo Constantino, A.K.A. Mami ni Kyle. Nasa bag ko lang pala yung shades ko. And I went back na sa court. Mom? Mom? Bakit, Mrs. Gracia? Masungit ho ba yung nanay ni Sir Kyle? As a mentor, oo. Perfectionist and very demanding. Right, May? But she's actually nice. Nice? Right. Kaya pala, yung employee natin na late ng 2 seconds sa pagpindot ng next slide sa presentation, ayun, pinire niya.
Naalala mo yung isang guy, yung pumasok na may konting gusot lang sa kwelyo niya? You're fired kagad yun. It wasn't the caller. He was actually incompetent. OMG, she's here. And finally, ang favorite place ng lahat, The area where most of our brilliant ideas are born. The pantry. Chino's office. Madam Sisi, narinig ko yun. Pero hindi ako offended. It's clean. Except for this mug over here, and I think alam ko kung kanino to. May! Madam? Ilang beses ko ba sasabihin sa'yo, ang kape, iniinom ng mainit, hindi pinapalamig. Sorry po. I'm just joking. You know, Kyle has been telling me, May, that you have been so efficient. Ah, nahirapan kaya ako humanap ng replacement mo sa firm ko. Thank you po. Madam Sisi, huwag mo naman tiniterrorize yung mga empleyado ko. Ako? Nagte-terrorize? Namimiss lang niya alaga niya, Kyle. That's okay, tita. Madalas naman yung alaga niyo ang nabubuli sa amin dito sa office. You trained her well. Mom, I want you to meet Rose, our secretary, and Che, our maintenance. Hello, Rose. Hello, Che. Good morning po, ma'am. Ay, good afternoon po pala. Welcome to BA po, ma'am. And of course, syempre si Rika, kilala niyo na siya. Yes, of course. Kaninang umaga lang tayo nagkita, di ba? Good afternoon po, ma'am. So, junior architect ka pala dito. Gaano katagal na? Ilang months na din po. Na-hire po ako nung kakabukas lang nitong BA. So, taga-sidero ka talaga? Opo. And bakit ka nag-apply dito sa BA? Did you just hear about it o may kaibigan ka dito? Nag-apply po ako. Si Rose po, katrabaho ko dati sa ibang firm nung nag-intern ako. Saka ko lang po nalaman na lumipat din pala siya dito sa BA. Mom, I'll show you my office. Let's go. Okay. Girl, ba't ganun? May pa-interrogation. Jenny, sigurado
Siguraduhin mo na may abogado ang mga manggagawa natin. And make sure he's a good one. And prepare to pay for bail. Sige po. Pero hindi niyo po naayos. Maayos ko din to, Zenny. Pero hindi tayo pwedeng padalos-dalos. Sa ngayon, just make sure na may legal counsel ang ating manggagawa. Roy. Hello? Did you get an invite to Josie's party? What? The Pacadas party. Lahat ng mga kaibigan ko nakakuha ng invite tapos ako wala pa? How is that even possible? This only means one thing, Troy. Kumikilos na si Papa. And when this thing ends, believe you me, I will be ostracized by my inner circle. Audrey, wala akong oras at panahon para problemahin niyang party na yan. Marami pa akong ibang kailangan asikasuhin. What? How dare you talk to me like that? I don't deserve... Excuse me? Are you really going to say that? Hello? Hello? Ah! Gusto nang ituloy ni Ika yung kaso. Kailangan nating mahanap si Ella. Let's meet. Paano natin mahanap si Ella? Baka pwede tayong bumalik dun sa bahay niya ngayon. Hindi na natin siya mahahanap dun. Sigurado ako, tumakas na yun. Eh kung hindi dun sa bahay niya, saan natin siya hahanapin? Kung tawagan na lang natin si Atty. Dizon. Di ba ang usapan natin, itutuloy natin yung kaso, pero ibang abogado na hahawak? Kaso nga ngayon pa lang, hindi na natin alam kung saan natin hahanapin si Ella. Dahil hindi pa nga tayo kumakausap ng ibang abogado. Sigurado naman ako, kapag nakahanap tayo ng iba, matutulungan din tayo nun. Nagsasayang lang tayo ng oras, Dan. Imbis na maghanap pa tayo ng panibagong abogado na tutulong sa atin at makakasundo natin, bakit hindi na lang natin tawagan si Atty. Dizon? Ipagpatuloy na lang natin paghahanap kay Ella. Alam mo, bigyan mo lang ako ng isang araw. Makakahanap din ako ng abogado. Dan naman! Dan! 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 So? What do you think? You boys still need my approval? Not me. Siya lang, ma'am. Magaling ka lang magtago ng feelings, dude. You boys did a great job. Your father would have been proud. Salamat, ma'am. Alright, I'm gonna go back to work. Ang laking distraction dito sa office, Madam Cici. Alright, I'll see you later. Okay. So May mentioned that you have a new project with Pave Builders. Yeah. It's another restoration project. Ayaw ba sa akin ni Ma'am Consuelo? May nasabi ba siya? Ano bang ginawa ko? Bakit? Dahil ba nakita niya ako sa bahay ni Sir Kyle? Sino bang pinag-uusapan natin? Yeah. Dahil nasa bahay ka kanina, magiging curious siya sa'yo.
Ganun ba ka-importante na magustuhan ka niya? Oo, syempre. Nanay siya ni Sir Kyle. At saka parang nanay mo na din. She is, actually. Nakwento ko sa'yo about my mom. She left me when I was a kid. Nung naging friends kami ni Kyle, she kind of just adopted me. And after Kyle's dad committed, after namatay ng dad ni Kyle, mas lalo kami naging close. Ako, si Tita, si Kyle. Kaya siya actually andito. Death anniversary ng dad ni Kyle bukas. Even before pa nagbukas ng BA, every year, we'd come here para bisitahin ang punto ng dad niya on the day of his death. No. Dad. Dad, no. Dad. Kaya pala. Parang nananaginip si Sir Kyle kagabi. Hinahanap niya yung dad niya. Lagi ba nangyayari yun sa kanya? Can we talk? Nag-uusap na tayo ngayon. No, I mean, the day after tomorrow. Can we talk? May sasabihin ako. Teka, ano ba yung sasabihin mo na hindi mo masabi ngayon? Basta. Just give me some time. Okay? Okay. Ay, buti na lang. Hindi napuruan si Kyle. Kung nandun lang ako, Sasabihin ko na sa kanya. Si Rika, I'm telling her how I feel. Oh, Brad. Where do you want to go? You know, you don't have to sound so happy about it. Napanood ko yung nangyari sa Sidero Arts High. It was Lolo behind that. Wasn't it? Yung pagbawi ng Legends sa deal nila ni Dad? Look, Rave. As soon as your dad made that speech, alam niya na mangyayari to. Hindi din papalapasin ni Lolo. It's gonna make your dad's life hell. Teka. Akala ko ba sa akin kakampi? Kampe ako pareho sa inyo ni Dad. Rave, sa tingin mo talaga magwo-work yan? Para lang tong election, Brad. Okay? Yung isang candidate, tatay mo. You don't necessarily believe in everything he does, pero tatay mo siya eh. On the other hand, yung isang candidate, someone you believe in. In our case, ako. So, sino iboboto mo? Kasi Rave, you can't stay. Eventually, kailangan mong mamili. Yeah. Jigs, sinusundan namin ngayon si RG. Saan kayo? Iniiwasan mo ba ako? Basta, Bea. Hayaan mo na ako. Bea? Tibayan ang puso. Masaya ako nakakangiti ka na. Diyan ka eh. Sasabihin ko na sa kanya, telling her how I feel. I'm sorry. If I could do it all over again, ikaw ang pipiliin ko. Dahil ang kaliwat ka ng labanan. Kinailangan ko ng suporta mo, pero hindi mo maibigay! Ganun mo siya kamahal! Magiging delikado. Magagamit natin yan laban kay Jigs. Lalaban ako. Magsisikip ang dibdib nyo sa maiinit na eksena. I want to know, ano ba ang plano mo sa mga boys ko? They're both in love with you. Meron bang mas matimbang sa kanila?
Pero dapat ba na nararamdaman ko to? Viral scandal.